fancy. Reverb. Fernandez. Gitara ko is Fernandez. Strat. Narinig mo na ingay doon. Ano yun? Galing sa interface ko. Murahin lang kasing interface ko. Chorus. Next. Distortion. Distortion, high gain siya. Kailangan mo ng para mawala yung ingay ng distortion, kailangan mo ng noise gate. Pero hinaan mo lang yung gain, makawala na yun. Single coil. Humbucker. Ano pa? Pwede mong taliman yan. Yun na. Kaya na. Narinig mo na ingay na yun. Sa mic ko yun galing eh. Ito yun. Hello. Tapos next. Itong gusto ko talaga sa lahat. Yung overdrive niya. Tsaka yung tuner. Tsaka yung chorus. Even delay sakto lang. Pag nakataas ng overdrive, pagbaba, boost. So ito, overdrive. Bigyan mo ng ambient. Delay. Teka lang anak, wait lang.
pag naayos yung timpla, gaganda pa yung tunog niyan.